After isang try kahapon, ngayon kakabanding na rin kami. Yay! Kala namin hindi na kami matutuloy. Yes, thank you. Going to BATANES, Basco BATANES. Drama, seriously, drama. But until now, my eldest son is not yet here. He's in the parking. Our van and park and ride. We have only 40 minutes. Party. Si Kuya din. We're in the bus. Nasa harapan mo. Yes. Front seat mo, madam. So ito na yung aming sasakyan. Ito na. Ang liit lang pala ng aming sasakyan. Ito. Wow. Ito yung sasakyan namin. Alright. So, boarding na kami! Yay! Akyat na si Lolo! Boarded na kami sa Philippine Airlines. Pakaming Basco, Batanes. Yan ako magsa-celebrate ang birthday.
Good morning. Take 2. Hapon, di kami natuloy dahil sa malakas ang tailwind sa Basco, Batangas. Hindi kami nakapag-landing. So ngayon, take 2. Para makapag-landing na kami. Board pass again. Boarding kami ng board pass. Boarding pass. Take 2. Boarding again. Boarding. Take 2. Finally, nakalandang kami rito sa Basco, Batanes. Take 2. Kapag landing na rin kami. Grabe, pinigigigig ka, grabe. After isang try kahapon, ngayon landing na rin kami. Yay! Kala namin hindi na kami matutuloy. Yes, thank you. Finally, we are in Basco, Batanes! Woohoo! Tribal area. Yan yung mga pupuntahan namin ngayon. Ngayon din, mamamasyal kami. Nauna. Wala kami nakaksa yung oras. Delay pa kami na isang araw. Dahil sa malakas hangin, dala ng bagyo na nasa Japan, hindi kami natuloy na hapon. Ngayon, Friday, August 16, finally, successfully nakaland yung aeroplano. Pinalitan yata ang piloto di ba? Hinihintay lang namin yung mga bagahe, then diretso gala na po, gala. Oh, gala! Ha? Bawal yung? Oh! May wifi! Meron, no? Yes, welcome! So, pupunta na kami ngayon sa... Saan tayo pupunta? Diyan lang. Ay, nasa kabilang kanto. Pupunta muna kami sa aming hotel, Amboy Hotel. Yes. And magre-refresh ng konti. Tapos bakbaka na. At maglalagay yata ng laman sa tiyan bago kami bumakbak. Ito siya. Dahil nagutom ako doon sa paglalanding. Grabe! Oh. Medyo intense. Napakapit ako eh. Sa mga Daddy. sa mga nagmumotor, talagang para kayo nag-off-road sa motor. Grabe talaga yung grabe yung tunog ng ha? Sa galing Saudi. Sa galing Saudi naman. Mapalakpak. Parang nagdating ng Pilipinas. Oo, sa galing Saudi. Naalala nyo mga kapwa ko OFW, pag naglalanding ng Pilipinas, palakpakan tayo siyempre. Salamat yun. Alright!
Dito na kuya yon. Oh, yeah. Welcome to... Yes. Ah, hindi pala sa'yo nakatulong ulit. Welcome to... Hindi nga sa lamig ko. Ito aming mga gamit. Ginuhat na. Ito kami mag-i-stay ngayon sa Amboy Hotel. Yan, bed and breakfast. Dapat kahapon pa kami narito, pero dahil sa panahon, dahil sa tailwind ng bagyo na nasa Japan, hindi makapag-land ang eroplano kahapon. Yan, Batanes. Woo! So yan, Amboy Hotel. Amboy Hotel. So, this is our room. My TV, aircon, the bed. So, dito kami mag-ama, tutulog ng gabi. Yes. Ay, CR. Oh, yes. Nice. Ha? Ayan, may hot water. Papainin ako ng tubig. Ah, oo, yung kape. Oh. Yes. So, very nice. Alright. Oh, mayroon silang mga bike na pinarerenta. Ayan, oh. So, paglabas mo ng room mo, yan. Pwede ka nang maglakad-lakad sa beach. Paglabas mo ng room. Yun. Yun yung beach. So, ang laki ng alon. Pwede ka mag-hang ang mga fit sa kanilang garden. Ganda. Fresh air. Wow. So what do you prefer? Capitol or dun sa office na tayo? Capitol, para mabisita Sure. rin si Capitol. Sige. Dito tayo. The other side. Okay, follow me. Follow me, guys. Yes. Go! Go.